sallallahu alaihi wasallam, rak'atani minal mutajawwidi afdalu min sab'ina rak'atin ng adam. Ang dalawang rakaat o dalawang beses na pagdarasal ng isang taong may asawa ay higit na mahalaga kay Allah kaysa 70 rakaat o 70 beses na pagdarasal ng isang tao na wala man siyang asawa, babae man o lalaki. Pangalawang benepisyo dito, makakamit sa pag-asawa. Kapag ang isang binata ay nag-asawa, kumbaga para siyang nakapag-rementado, nakapag-revenge. Para siyang nakapag-revenge sa Iblis. Alam po natin ang Iblis, siya po ang tumukso sa ama ng sangkatawan, si Propeta Adan. Kaya sila po ay nakalabas ng paraiso at ang kanyang lupahan sa Makkah. Wakala Nabi sallallahu alaihi wasallam ayyuma sabbin tajawwaja adsa saytanu qa'ilan ya wailahu husimanullah. Kapag ang isang binata ay nakapag-asawa sa araw ng kanyang kasal, tulad ngayon sa Amerikano, ang diablo o ang Iblis, siya po ay sisigaw at masasaktan, lalong nasasaktan. At sinabi niya, ang lalaking ito o ang binatang ito, meron na siyang, kumbaga meron na siyang parang bakot sa kanyang panunukso dahil may asawa siya. Kasi ang lalaki kapag walang asawa, madali siyang matukso o malindang ng Iblis. Kapag may asawa siya, may nakapagpipigil sa kanya dahil may asawa siya. Hindi siya gaano kadali na kunin o itukso ng Iblis. So yung parang nakapag-revenge tayo kapag ang isang binata ay nakapag-asawa. Ang pangatlo dito, benepisyo. Sa kabilang buhay, ang mga propeta at sugo, sila po ay nagpapaligsahan, nagpaparamihan ng umat. Bawat isa kanila ay magpaparami ng umat. Sa pag-aasawa, kaya nga, ipinagutos ni Allah ang kanyang suwang pag-aasawa upang ang lalaki at babae ay magkaroon ng mga anak. So darami ang umat ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At isa din sa mga layunin sa pag-aasawa, nang sa kanon makabuo tayo ng isang mabuting komunidad, isang mabuting tao. Kaya may karapatan ng isang lalaki na pumili ng isang mabuting babae maging aasawain niya. Ganon din ang babae, may karapatan din pumili sa isang lalaking, mabuting lalaki, mapangasawa niya. Bakit po? Upang kung ang lalaki ay mabuting tao, ganon din ang babae ay mabuting tao, kapag magkaroon sila ng anak, alhamdulillah, insyaallah, yung anak nila maging isang mabuting mamamayan. Amating maksud. So kaya maghinang kita to, minaw taraming, maghinang kita, magpataw kita, us may nang sa tao marayo, kung tao mangin. Ang kanat to diakan sinsara, amin lumang kita, asawahong na babae, iban banahon ni Musud, amin marayaw ilkinunan niya. Amin diuran nila tao marayaw. Ang apat na benepisyo makakamit natin sa pag-asawa ay ang karangyaan. Halimbawa kayo Maria, may Amerikan, kung itinadhana niyo sa inyong dalawa, palang araw kayo magiging mayaman. Kailanman hindi nyo makakamit ko. Maliban lamang kapag kayo ay nakaasawa na. Ito ang wisdom, isa sa mga wisdom sa pag-aasawa. Makakamit niya ang karangyaan na ipinangako ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kung itinadhana ni Allah sa kanya na maging mayaman. Kasi tayo, kanya-kanya trigger para sa atin. Maging mayaman o super mayaman, maging mahirap o kayo super na mahirap. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran, wa ankihul ayama minkum min ibadikum wa imaikum wa in yakunu fuqara'a yugnikum Allahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Ipinagutos na Allah ang pagkaasawa. Pipili tayo na isa sa mga alipin na mabuting alipin ni Allah, lalaki man o babae. Tungkol naman sa mga kalalakihan, si Allah ay nagbigay ng babala sa mga kalalakihan. In yakunu fuqara, huwag ninyong ikatapos na sabi mo, mahirap lang ako o hindi ko kayang buhay.
Kaya hindi pa ako nag-asawa. Si Allah ay nangako sa Quran, in yakunu fuqara, kapag ang inyong katayuan ay isang maralitan lamang o mahirap lamang, sa inyong pagkaasawa bilang pagsunod sa kagustuhan ng Allah at ang kanyang sulot, yughnihum Allahu min fadlihi, payayamanin sila ni Allah subhanahu wa ta'ala ng dahil sa kanyang kasagatan. So ang punto dito, sa pag-aasawa makakamit natin ang pagiging mayaman kapag itinadhana niya sa inyo ay magiging mayaman. Kahit itinadhana sa isang lalaki at babae na siya maging mayaman balang araw, kapag hindi siya nag-aasawa, kailanman hindi niya makakamit. Kailan niya makakamit kapag siya ay nag-aasawa? Kikita naman natin sa lahat ng mga umasenso, umunlad ang kanyang buhay, pawang may asawa. Yung mga matandang binata o matandang dalagita, kailanman hindi yan uunlad. Amin sumul gawas patulan di sa magkarayan ni pasaliin pagdaya makawa mo siya in pagdaya makawa sa kanyang pag-asawa. Pag supangat yak doon sintuhan magkarayan ka. Nakitaan yung biya may kahalan natin. Hindi ka namin nagkarayan tag-asawa sa sana. Kung noon sa nag-asana nagkarayan kita o biya mo sumul gawas patulan. Atau akan bujang laul buai. Puas saja bangin siya din family dayahan atau dia bisa kawan. Puas saja dia. Walihada kala Abu Bakar Siddiq. Dia sebab sin ayat dia. Long ya Abu Bakar Siddiq. Hadis riwayat din kana baita din kaniya. Ati Allah bima amarakum minan nikah. Yunjiz lakum ma wa'adakum minan bina. Law ya Abu Bakar Siddiq, nagkadis si Rasul sallallahu pagtaat kamu ke Allah Ta'ala dan para Rasul dia. Inati niya agaran niyo inkawayan sintuan liman kawayan sin Rasul. In mag-asawa, akan sintuan liman kawayan sin Rasul. Apabila nagtiyagan, nag-asawa kamu, din bawa inagbana siya, yun jizlakum mawa'adakum ng nikah. Insya Allah, madauhat niyo, makawa niyo, amin bakas gajan di ng kanilong sinabi, amin anong haraan kamu makaya. Demikian hadis dan kan Ibnu Mas'ud. Lausin Rasul sallallahu alaihi wasallam ilfamisul bina bin nikah. Lawagan niyo in pagdaya, kabakan niyo siya kapag asawa. Kanya itu dalil matampal, Al-Quran, Iban hadis, habuk din ang mga benefits, makawa tulad sin pag-asawa sa pagbala, amo na ikalala, amo na ipagdaya. So mari kita pagpalakala ang hukukod Saudiya, amo yung kapatut ng karuayan, kapatut ni Amerikan kan Mariam, kapatut si Amerikan Amerikan. Tatalakayin natin ngayon Mariam, ang inyong karapatan sa isa't isa. Ano ang karapatan mo kay Amerikan? At ano rin ang karapatan ni Amerikan para sa iyo? Unang-una karapatan mo kay Amerikan, unang-una turuan ka niya ano ang Islam. At ganun din turuan ka na kung paano ang pagiging madalisay at malinis ang isang tao sa lahat ng bagay. Yun ang nakasutsiyan sa Amerikana. Hindi ikaw, kaya wajiban ko maging asawa. Pagpaigon niya hadas, pagpaigon niya haid, atulad sin pagpop ng Islam, ay demikian na pagiging. Ingat ko una tulad kataan. Obligation niya ito, hindi ko kaya wajiban. Sabi mo tihindog ka. Demikian, suway mo siya dahil mag-ibadat. Mag-ibadat ka, mag-lima wakto ka, mas dahil din asawa mo. Pag yan ito di mo mahina, sukutin mo ang loob. Si Amerikan Mariam, obligado sa kanya na turuan ka ng Islam. At obligado din para sa kanya na pag-utusan ka hanggang pilitin ka na bilang asawa niya kung paano ang paglingkod o pagsamba kay Allah. Ang isang tunay na Muslim kailangan nagdarasal siya ng 5 beses tuwing araw at yan. So ituturo yan sa inyo Amerikan at hikayatin ko niya tungkol dito. At ganoon din obligation ni Amerikan para sa iyo, Maria. Sabi ni ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, isang sahaba na nagtanong sa sugod ni Allah, Ya Rasulullah, ma haqqu zawjatina ala ahadina.
ano ang karapatan ng aming mga asawa para sa amin? Anong sabi ni Allah? An tut'imaha idza ta'imta wa taksuha idza tasayda wala tadribil wadsa wala tukabbir wala tahdu illa bil bayt. Ang sabi ng sugo sa isang tao na yun, isang riwayat si Muawiyah ibn Haida, sabi niya, bilang karapatan mo, bilang karapatan ng asawa mo sa iyo, kung ikaw ay kumakain, dapat din pakainin mo siya. Ganon din kapag ikaw umiinom, kainumin mo siya. Ibig sabihin, sustentuhan mo siya. Kapag ikaw ay nananamit, nangailangan ka ng kasungutan, ganon din, asawa mo kasungutin mo. Bilihan mo ng kanyang kasungutan. Wala tadribil wadsa. At bilang karapatan ng babae sa kanyang asawa, na huwag siya saktan ng kanyang asawa. Huwag siya saktan. Lalo na ang magkaroon ng pasa sa kanyang mukha. Bawal yun sa Islam. Bawal sa Islam yun. Sasampalin niya o kaya susuntukin ng kanyang asawa hanggang ito'y na-black eye, bawal yun sa Islam. Immortal na kasalanan. Wala tadribul wadsa. Wala tahdu illa bil bayt. Kung sakali man nagkaroon kayong alitan, misunderstanding, hindi pwede ka itaboy ni Amerikan sa iyong salubang ipamamahan. Sabi na, layas ka doon, lumayas ka. Kahit ating gabi, lumagaling ka. Bawal yun sa Islam. Babae, hindi ipinantunutan ng Islam sa isang babae may asawa. Ang gumagala, lalo na nag-iisa siya, kailangan may kasama siya. Maring iwan ng isang babae na nag-iisa sa loob ng kanyang bahay. Hanggat sa darating, halimbawa nagkaroon ka ng misunderstanding, lumayas ka kay tating kay bawal yun. At ipinagbawal din ng Islam kay Amerika na ipagtabuyan din na palaya sila sa bahay. Bawal din sa Islam. Wala tahdul illa fil bayt. Yun. Pagkatapos dito, obligation din ni Amerika para sa iyo, Maria, na mahalin ka niya at igalang bilang isang asawa. Hindi alipin at hindi parawisan lang. Ganon. At obligation din, obligado din kay Amerika na mahalin niya ang iyong mga magulang, kapatid at kamag-anak. Tulad ng pagmamahal niya mismo sa kanyang sarili. Ganon din ikaw, Maria. Mahalin mo ang mga magulang ni Amerika, kapatid at kamag-anak. Tulad ng pagmamahal mismo sa iyong sarili magulang. Vice versa kayo kailangan. Vice versa yun. So tulad dito sinabi ni Luqman al-Hakim, isang itong magandang kasaysayan. Limadha khalaqallahu Hawa min dil'i Adam al-Yusra walam tukhlaq min makanin akhar. Sabi niya, bakit si Hawa? Alam mo, ang ina ng sagkatauhan, si Eva, nilikha niya Allah mismo sa sarili ni Adam. At nilabas siya sa may bandang kaliwa ng tadyong ni Propeta Adam. Bandang kaliwa yun, hindi sa may bandang kanan. Bakit? Anong wisdom dito? Bakit na sa may bandang kaliwa, hindi sa may bandang unahan, sa may dibdib, hindi sa may bandang likuran, sa may talampakan, o kaya'y sa may bandang ulo. Lam tukhlaq min ra'sihi din arasahu. Anong wisdom dito? Bakit dito sa nilabas? Bakit dito sa may bandang kaliwa? Ang tadyang na sa may bandang kaliwa, malapit sa puso. Ang puso wala sa may bandang kanan, di ba? Watahta kadibi, at nakatago sa ilalim ng kanyang balikat. So anong wisdom dito? Lam tukhlaq min ra'sihi din arasahu. Hindi siya ipinalabas ni Allah sa may parte ng kanyang ulo. Bakit yun? Litar asahu, upang hindi niya matatapakan ang karapatan ng kanyang asawa bilang isang parte ng pamilya. Sa Islam, sa lahat ng reliyon siguro, kahit Kristiyano, ay nagtuturo. Ang parte ng pamilya, lalaki, hindi ang babae. Di ba? So kapag dito ka nilabas sa may bandang ulo, ibig sabihin, mataas ang katayuan ng babae kay sa lalaki. So may karapatan siya ang babae maging presidente, maging pinuno. Kaya sa Islam, ipinagbawal ang isang babae naging pinuno. So sa loob ng isang pamilya,
ipinagbawal ng Islam, babae ang namuno sa loob ng bahay. Maging under Desire. under desire ang lalaki. Bawal yun sa Islam. So anong wisdom dito? Bakit hindi pwede? Sabi ni Propeta Muhammad, lan yufliha qaumun wallaw amrahum imra'atun. Kailanman hindi magwawagi at hindi makakamit ng kapayapaan at katahimikan ang bawat pamilya kapag ang naging parte ng pamilya sa bahay na yun ay lalaki, hindi ang babae. Sa Islam yun. So kaya dito, wa min tahti katib kadamihi liyakuna jariyatan lang. At hindi naman nilabas ni Allah ang ina ng sagkatawan si Eva sa may talampakan ni Adan. Hindi nilabas sa may bandang ulo at hindi din nilabas sa may bandang ibaba. Bakit po? Kapag dito nilabas siya, ibig sabihin sobra ang pagkababa ng babae. Maaari siya gawing alila o alipin, utus-utusan ng kanyang asawa. Kaya ang wisdom dito, hindi siya nilikha galing doon. Bakit yun? Liyakuna jariyatan lahum, upang hindi niya gawing alipin o alila ang kanyang asawa. Babae mahalin at igalang, hindi gawing alipin. Yun ang role ng babae. Ang isang babae bilang isang asawa, dapat mahalin at igalang. Hindi pinahamak at hindi, ano ba yun? Daw-taungon ba yan mga Tagalog? Yung gawing alila o kay utus-utusan, bawal yun. Balhulikat min dilihi. Katotohanan, nilikha siya o nilabas siya galing dito. Galing dito. Kasi ang tadyang na sa may bandang kaliwa, nandito ang puso. Kaya dito siya nilabas, liyakuna habiban lahat, upang mahalin siya at igalan ng kanyang asawa. Ganon ang role ng babae sa Islam, Maria. Mahalin at igalan. Kaya dito nilabas ang ina ng sagkatawan. Sa may bandang kaliwaan ka dyan yan. Waming tahti kada katibihin. Ba't dito nakatago sa ilalim ng balita? Hindi ako na himayat Allah upang siya ay proteksyonan ng kanyang asawa. Bilang isang lalaki tulad ng Amerikano, obligado para sa iyo, bantayan mo at proteksyonan mo yung asawa. Hindi mo ipahamak o hindi mo hayaan na ito'y pahamak. Ganon ang Islam. Ganon ang Islam. So ngayon naman, Maria, makinig ka. Ano ang responsibilidad mo para kay Amerikano? Number 1, at ta'atu bil ma'ruf. Kailangan maging masunurin ka sa kanya. Ang isang babaeng Muslim na may asawa, dapat maging masunurin sa kanyang asawa. Kapag ang ipinag-utos sa iyo ng Amerikano ay nasa kabutihan. Kapag ang ipinag-utos na sa iyo ay labag sa batas, pwede mo siya huwag po sundin. Maria, bilhin mo po ng isang sasi na shabu. Dapat ipaglaban mo yan. Hindi sabi mo, oo ka lang. Hindi. Dapat ipaglaban mo. Awayin mo siya. At huwag po sundin. Pero kapag ang pinag-utos niya nasa mabuti, obligado para sa iyo na sundin mo yan, Maria. Paano? Ta'atu bil ma'ruf. Ayon kay Propeta Muhammad, law kuntu amiran ahadan ay yasjuda li ahadin la amartul mar'ata an tasjuda li zawjiha. Sabi ni Propeta Muhammad, kapag ako pinapag-utusan ni Allah na maaari ang isang tao magpapatira pa sa isang tao, ipinag-utos ko sa isang babaeng may asawa na magpapatira pa sa kanyang asawa. Ganun kahalaga ang maging masunod ka sa asawa. Wakalan Nabi sallallahu alaihi wasallam, khairun nisa idza nadarta ilayha abarratka wa sadratka. Wa idza amartaha ta'atka wa idza jibta anha hafidatka fi nafsi wa mali. Sabi ni Propeta Muhammad, ang pinakamarangal at pinakamainam ng babae sa mata ng Diyos at kay Allah, kapag tingnan siya ng kanyang asawa, dapat sasalubungin niya ang paningin ng kanyang asawa ng maamong mukha at matamis na ngiti. Ganun niya. Tuwing, halimbawa, babantayan mo siya, anong oras siya uwi galing trabaho? Dapat ganun ang gawin ng babae. Alamin niya at sasalubungin ng kanyang asawa. Minsan may mga babae, Maria, kapag may bit-bit ang asawa pasalubong, red ribbon o kaya golden lang, saka nakangiti. Saka makikita mo ang kanyang mukha matiwasay, maamong.
Kapag wala, nagagalit yun. Hindi naman pong sa pagkalahatan, meron mga iba, nagagalit at saka hindi pinapansin ng asawa. Bawal yun sa Islam. May dala man siya o wala, kailangan sasalubungin mo siya ng maamong muka at matamis na ngiti. Bakit po yun? Alam mo, ang ngiti ng isang babae sa kanyang asawa, nakakatanggal ng stress siya. Kahit natatago, kahit siya ay napapagod, nagtrabaho, nang makita ng kanyang asawa na humarap sa kanya, maganda, nakaayos, nakangiti, nakakatanggal na. Kapag ang asawa niya humarap sa kanya nakasimangot, tapos madumi pa, mabaho pa, yung pagod na pag, lalo pa yun, lalo pag napapagod, na-stress. Ganon din kapag siya pinagutusan dapat sundin. Ang pangatlo dito, wain gip kaan na kapigan kapinato. Ang isang babaeng Muslim, Maria, kapag ang kanyang asawa ay nakatalikod sa kanya, lumabas ng bahay, papuntang anak buhay o saan-saan, especially abroad, 2 years contract. Ang isang babaeng Muslim dapat inaalagaan ng kanyang sarili. At sasabihin na sa kanyang sarili, walang sino mang lalaking na maaring aangkin sa iyo, maliban lamang sa nag-iisa kong asawa. Ganon ang Islam. Wamali, ganon din, kapag may pera sa iniwan sa iyo, dapat iligpit mo. Hindi mo pwedeng gagastusin ng walang-walang bagay. Iniligpit mo. Lalaki ang magsusumi kapag kumayod, babae ang magtago ng pera, magkaroon ng blessing yan. Kasi may mga babae, kapag bigyan mo ng 5,000, pag talikod ng asawa, papunta ng SM, nakakautang pa ng 5,000. Sabi ni Propeta Muhammad, tajawwadun nisaa fa innahunna ya'dina bil ma'ruf. Magsipag-asawa kayo sa mga babae. Ang babae bilang parang isang bangko yun, na kayo ay makakaipon ng inyong kita pang araw-araw. So kapag yung babae, bigyan mo ng 1,000, ubus ka agad. Bigyan mo 2,000, ubus ka agad, nakakautang pa. May karapatan ang isang lalaking Muslim, siya mismo ang magdikit ng kanyang kita. Sabi mo, kuripot asawa, hindi yun. Pag bibigay sa'yo, uumusin mo yun. Ganun ang Islam. Panglima, ang isang babaeng Muslim na may asawa, Mariam, ipinagbawal ng Islam sa isang babaeng Muslim na may asawa ang lalabas ng kanyang bahay o tahanan kapag walang kahintulot sa asawa. Bawal yun. Sabi niya, walang asawa, pwede mag-chat ka, libre yun, mag-text ka, libre yun. So pag sabi niya, okay, punta ka na doon, saka ka kikilos at lalabas. Kapag sabi niya ayaw, huwag talaga. Yan ang Islam. At ganoon din ang babaeng may asawa, para siyang Girl Scout, Mariam. Alam mo yung Girl Scout, yung laging handa, araw o gabi, hapon o umaga. Lagi siyang handa kapag kinakailangan siya ng kanyang asawa. Hindi ka pwede tutulong, maliban lamang kapag ikaw ay tinatnan ng kabuan ng dalaw o kay may karamdaman. Kapag hindi, yung sabi mo, huwag, asawa ka, obligation mo. At ganun din ang babaeng Muslim na may asawa, dapat siya ay gagamit ng palamuti, nagpapaganda siya araw at gabi. Pero ang kanyang pagpapaganda ay para lamang sa kanyang asawa, hindi para sa ibang tao. Asawa mo, aakitin mo yan. Gagawa ka ng parang yung maaakit mo siya, asawa mo yan. Kasi kapag ang babae, hindi na ginagawa yun, baka balang araw yung asawa niya, hanap ng kita. Alam naman natin yun, ang isa sa mga kinatatakutan ng babae, kapag magkaroon siya ng, ano ba, luman-iban ninyo? Karipal. Magkaroon siya ng kasama. Alam ko, inaayawan niyo yun. Kaya, magpapaganda ka para kay Amerika. Ipapakita mang yung kagandang para sa kanya, hindi para sa ibang tao. Ganun ang Islam. At higit sa lahat, dito, ang isang babaeng may asawa ay dapat magkaroon ng takot sa kanyang asawa. Pero ang takot dito, madam, hindi parang takot sa mundo. Takot bilang pagrespeto at paggalang bilang asawa at bilang isang katulad. Halimbawa, nagkaroon ng chismis. Maria, asawa mo, may nakita ako may kasamang babae kausap. Pagdating ng bahay, huwag mo sumpatan kaagad. Sasalubungin mo ng magandang mukha,
ng matamis ng ngiti, pauputin mo, ipagpahinga mo, pakainin. Tapos saka mo siya tatanungin. Pero may mga babae hindi nakatiis, malayo pa, ginigera na. Doon hanggang dito. Bawal yung Islam. Alam mo yung lalaki, anong wisdom dito ngayon? Ang lalaki, kahit may kasalanan mo, kahit halimbawa, nakapambae siya. Pero kapag gano'n ang approach ng babae, ginagalang ng kanyang asawa, minsan yun ang tanging dahilan na siya ay magbago, iwasan niya yun. Murang-murahan hanggang dito ng ating seremonya, insyaAllah, magkaroon ng baraka o blessing sa inyong dalawa. Sana bigyan kayo ni Allah ng mabuting anak, isang masunurin anak, at bigyan kayo ng maraming biyaya. Barakallah wa baraka alayk wa jama'a bainakum. Doa na nanin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Barik Islam wa Allahumma barik fi dawajihim. Allahumma barik fi dawajihim ya arhamar rahimin. Allahumma arzuqhum rizqan halalan katsiran tayyiban wa auladan wa banatin salihatin ya arhamar rahimin. Allahumma ahyihim musliman. Allahumma ahyihim musliman wa amitkum musliman. Allahumma sabbit aqdamahum ala al-islam ya arhamar rahimin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Buhay ang bagong kasal. Nagsulog na kamo sing-sing ko eh. Sige na. Sulog lang. Sulog na kamo. Yan, maganda. Opo. Sulog na, nag-video nyo. Sige na. Ninong ba yan? May nagkagawa magkano po. Sulog na kamo. Hindi na nga po kit. Witness mo kaya. Dami. Kalbaran ko ba? Ay, hindi biya mo ko mga ginagawa. Kasama pa talaga. Hanggang ko anak mo sulit. May anak mo po. Smile! Kiss the bride. Miyakay na. Kiss the bride. Hindi pwede public. Sampak na.